tayo guys, kasama ko na si Mama Meme, ito sa likod ko. So dahil gutom na siya, kain muna tayo. So balitaan ko yung mamaya pag nandun na tayo sa restaurant. So ayan siya, nag-order. Ito yung mga pwede nyo magpilian kapag nag-order. So ayan, mahirap magulo dito sa pwesto namin. So nandito na kami ngayon sa Camp Hut Restaurant sa may BGC, sa may Kalayaan. So kakain muna kami rito tapos pupunta na kami sa may Santolan Plaza. So balik ako kayo pag nandito na kami. Lomi and chicken flambe. Favorite. And nandito na tayo guys sa Santolan Town Plaza. Kita nyo naman, ayan yung ang haba ng pila. Ayan ayan yung pila. Mula doon, dyan daan, papasok dito. Hi guys, nandito na ako ngayon sa parking lot. So, si Ma'am din na natin kasama dito dahil binaba na natin siya doon sa pila. Medyo mahaba na rin kasi yung pila kaya sayang naman pag sinama pa natin siya dito, matatagalan pa tayo lalo. So, puntahan na natin siya. Let's go! So, ayun yung pila guys. So, close pa siya. Hanggang dito. Ayun si Ma'am. Base dun sa may empleyado sa loob, mag-open pa daw siya mga 10 AM. Pa kami nag-aalmusal ni Ma'am, so maghahanap muna ako ng pwede namin kainan. Or bibili ako, mag-take out ako, dalhin natin dun sa kanila dahil nakapila siya dun. Thank you po. So time check. 10:08. Pagkamapasok na ngayon sa loob, ayan na may mga first batch na. So, balikan ko kayo pagkapasok namin sa loob. Nasa harap na kami, dyan na lang. Tapos sa punta dito, kami na. Hunting case. Okay, kami na. Thank you. Ito. Ubus na.
Wala na hulog. Lug. Ito kami guys, naka-standby kami dyan. Sine-check na namin yung mga bibilin namin. Isa kami ngayon sa nakapila sa may testing area. Ngayon pa yung haba ng pila. Ito yung mga pinabili namin. So, kapatesting muna namin ito bago kami magbayad sa please subscribe to my channel and then pa-like na rin and then click nyo na rin yung bell button para updated kayo lagi sa may kung may upload kami mga bagong video. So, salamat!